team ban. Fanatics turn to ban. Remaining. 5 seconds remaining. Radiant team pick. Fanatics turn to pick. Elder Titan. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Radiant team pick. Man stands ready. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Fanatics turn to pick. Faceless Void. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Radiant team ban. Fanatics turn to ban. Radiant team ban. Fanatics turn to ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Welcome back, guys, sa ating coverage ng ating BTS Pro Series Season 4 Neon Esports versus Fanatic, the second to the last group day ng ating group stages, if I'm not mistaken. Dahil bukas ang ating last day. Tama. And for Neon Esports, they badly need to win the game. And for Fanatic naman, siguro yung isang game na yon medyo makakahinga yung Fanatic dahil okay, meron tayong, naka-earn tayo ng isang puntos para manatili tayo sa upper bracket dahil on the verge of getting to the lower bracket ang Fanatic. Dahil nasa dulo sila. But it's fine kasi nakaka-recover sila. And ang maganda kasi sa Fanatic, laging 1-1 yung mga series nila. Yeah. So nakaka-earn at nakaka-earn talaga sila ng points. Minsan 2-0, minsan 1-1, 'di ba? Yung mga unang araw lang talaga medyo nasisiro to sila. Pero it's fine as long as nakaka-recover sila. Pero shout out muna sa lahat ng nanonood
dyan sa atin sa Kuyanik page. Thank you so much sa panonood. This is our third series na po ng ating BTS Pro series. Yeah, at saka abangan nyo mamaya, meron tayong next series and that would be TNC versus Team Dog. Ooh. Pero bago ang lahat. Armel versus Abed pala yun, no? Oo. Armel versus Abed. And In Your Dream versus Gabi. Oh. Storm KP versus Ice. Sige, lahat na. Pero, yun na nga dito ni Yuri Sports. Sila ay natalo sa game number 1. Fnatic, kinuha ka nila. Yung Storm Spirit. Ano to dito, Eugene? Sven. Sven Io. Yung game, yung first pick. Tapos Sven Io, oh no. Sven Io yan. Oh no, ito yung nagpanalo sa ani. Piling ko Phoenix na sila dito eh. Idol Spirits. Pero ito malakas masyado yung hero picks ng Team Fnatic. As you can see, Storm Spirit is a really good pick. Especially, as you can see, the first two picks of Neon Phoenix. Esports dito. Wala masyado silang panghuli. Yung main panghuli talaga nila dito sa Storm Spirit ay Chronosphere. Yeah, Chronosphere. So, pero for Neon Esports, they're looking for their third pick. Ano kaya yung solution nila dito? Isang IO once again. Binigay ulit nila yung IO. Kalungkutan. Hindi ko dati binabana nila yung IO dito eh. Punan to eh! KC, address mo daw. Seryoso ba yan, Boss Daniel? Uy, seryoso ba yan? Kasi hindi po nagbibiro si Ate KC. Ako, hindi rin ako nagbibiro. Tatanggap yan. Tignan natin. Tignan mo, baka nag-PM sa'yo. Ano ba yun? Ito na. Ano ba ito? Ano ba ito si Casey? Ikaw na nga bibigyan eh. Sven ni Raven, may sampal ng katotohanan yan. Ay, grobe naman. Sasampalin ba ng katotohanan yan? Nasampal na nga eh. Gusto Friend ni Mama Maki. Oo. Ayan. Sendan mo na ng address na. Charot. Anyway, Nyx Assassin. Yeah. Oh, no. Etong Nyx Assassin, parang, hindi ko na siya nakikita sa Pro Scene, but we'll see. This is Neon Esports. Alam naman. Nyx Assassin? So, what? Kung wala ka sa meta, gagamitin pa. Napahigo pa ako dun, ah. Gagamitin pa rin nila yan. Why not, diba? Hindi, Storm Spirit naman kasi dito. Storm Spirit naman yun, eh. Mm-hmm. Pa-counter si Nyx Assassin. Yes, madali siyang mahuli dito. Kung magiging maganda yung rotations dito ng Nyx Assassin, Nyx Assassin. And kung Sige, go. And kung siguro kailangan ng Nyx Assassin ng mataas na level bago magkaroon ng magandang impact, pati si IO pwede siya madali dito eh, ni Nyx Assassin. Alright, tama ka. Especially yung Vendetta dito. Aha. Uh-huh. Maganda pang setup yun para mahuli yung isang Storm Spirit. And at the same time, meron siyang mana burn eh. Yun yung importante to. Pero Tuskar, para sign of Fnatic. So far, napakaganda ng heroes nila talaga dito. Pero Neon Esports, ang kanilang gagawin or ipipick just to counter out the heroes of Team Fnatic. Queen of Pain, oh! Oh. Magandang counter yan sa Storm Spirit na mid, ha? Yeah. In terms of early, papaulanan kanya ng mga, paniki. Shadow Strike. Paniki. Mm-hmm. Pero for Fnatic, ano kaya yung hero? Nag-wonder ako ano na namang hero dito ni Masaros eh. Masaros? Oo. Pansin ko, parang nila last pick nila yung heroes ni Masaros. Eh, no? Yun panggulat eh. Yun na yung naging. Kasi ang effective eh. Pagka na-last pick nila yung hero dito ni Masaros, hindi na makontra ng Neon Esports and walang magawa yung Neon Esports dito o kahit sinong kalaban ng Fnatic. Yun siguro yung nakita nilang lakas nila. And for Fnatic, lagi ko nakikita, laging high pick yung mga carry ni Raven. Kinukuha agad nila Sven, Draw Ranger, PA minsan. So, yun yung mga heroes ni Raven kinukuha agad. As well as yung hero o yung IO. Yung IO dapat yung napapriority ba dito para sa akin for Fnatic. Ang galing nila gumamit. Tsaka kasi si Jabs, gumagamit ng IO position 4. Pwede rin nilang i-adjust yan sa position 5 na IO. Ayan nga yung gagawin nila. Tuskar! Super annoying ng super annoying ng isang IO during the team fight. Especially, kunwari ganito, may burst potential yung team Neon Esports. Pero if nandyan sa IO, there's a big chance na makakaligtas kung sino man yung ini-aim dito ng Neon inside that Chronosphere. So, with relocate. So, tingnan natin.
decent na yung sustain dito ng Team Fnatic eh, with the IO na merong mechanism. Tapos may amplify kasi sa heal si IO din eh. Yes. So kaya ganun. Darkseer. Wala sa RC assist dyan ah. Masaras. Pero maganda din kasi talaga yung Darkseer eh, ngayon. And especially yung Ion Shell, parang ang isa talaga sa mga counter din kasi sa isang Faceless Void is yung yung DPS. Mm-hmm. So, and I think decent naman yung Darkseer ban dito for the side of the esports. Tsaka pwede mo siyang i-connect sa Sven eh, di ba? Yeah. Yung Surge, kahit di ka mag-agan yung Scepter, okay lang, mabilis-mabilis pa rin yan. Mabilis-mabilis. Mabilis-mabilis. And yung Ion Shell nga, di ba, na kung mag-agan yung Scepter man, etong si Sven may nakakabit na Ion Shell, additional damage. Laking impact pa rin na na kung iisipin mo. So, maganda yung ban dito ng Nien Esports na Darkseer. Yung Vacuum and Stun ni Sven, nandun din. Sabog pati nga lang alam mo dyan. Pero, kahit wala si Darkseer, pwede naman si Storm Spirit yung gumawa nun. But, kailangan niya nga lang ng Aghanim Scepter. Regular size po ni Casey. Ano ba yung jacket? Anong size niyan? Small? Extra small. Extra small yan? Ito yung sakto sa akin eh. Ang lipo talaga. Extra small. Extra small na yan. Yes. Extra small na yan. Okay, sige. Extra small daw. So, sa mga may mga baby girls dyan na small yung size, pwede nyo silang pwede na kayo gumawin nito, guys. Ganito. So, saktong, hindi, ano yung pag hoodie naman, okay lang na, ano, di ba, na medyo malaki, di ba? Okay, pero medyo malaki pa rin. Medium eh, pero sobrang laki sa akin ng medium. Kailangan nata small. Oo. Yeah. Available na po kami sa Shopee, guys. The Armory. Shopee. And kung may questions po kayo about, tatayo? Huwag na. Tumayo. Pag pinatayo niyo si Casey, lalong liliit. Oo, para nakaupo na lang para hindi masyadong halata. So, okay. Magnus, last pick for Neon Esports and Night Stalker for Fnatic. IO Night. Pwede magkasama yung IO Night Stalker. Anyway, kahit sinong kasama niyan, malakas pa rin sila sa lane. Oo, pero maganda yung Night Stalker na pick dito ng team Fnatic. So, dikitan niya lang itong Elder Titan tsaka Nyx Assassin. They can't do anything in terms of team fight. But, at saka maganda siya pang counter sa Void. Especially pag yung Void wala pang BKB. Pag madikitan ka, hindi ka makakagalaw. Alam mo na, dahil ang dami din pang control dito ng Team Fnatic. Pero Neon Esports ito. Nag-iisip sila kung si Jabs. Siguro nag-iisip yung Fnatic kung si Jabs yung mag-ayo. And sinasabi ko na, guys. Magpi-position 4 muna ulit si DJ, tingin ko. And then si Jabs naman with a position 5. Wait. Na ayo. Really? Tapos Karto eh. Is it? Hindi, kasi gano'n naman yan. Ang maganda kasi kay Jabs at saka kay DJ. Palitan sila. Pwede silang magpalitan. Kasi dati din naman rule talaga ni Jabs post 5 eh. Nag-post 5 din talaga siya sa Fnatic. Nung nandun pa si Ice. Yuppie. Pero oy, we're gonna see pero tanong, DJ's tools. Ang labo naman pa position 5 na to, Oscar. Pero yun naman. Na, tingnan natin. Kaya nga nag-wonder din ako if ever na baka IO pa rin yung position 4 dito. Pero there's a big chance na i-postpone din nila yung toss. Pwede naman anyway. Kahit sino naman dyan, di ba? Both players naman is talented eh. Mm-hmm. At saka may experience. May experience din naman sila as a position 5 and position 4. So, kahit sino dyan. Ito nga, Neon Esports, di ba? Si Scam yung nag-go offlane, si Playhard yung nag-4, pwede rin si Playhard yung offlane, pwede rin naman si Scam yung position 4. Depende yan sa kanila pero kung paano sila. Pero ngayon, I think position 4 yata ng Neon Esports is si Playhard ulit eh. Pansin ko lang nga, si Scam na yung nag-go offlane. So, ano nga ba? Tingnan natin. Gusto ko malaman kung ano yung magiging laning phase ng, this is gonna be two post for ata talaga ni DJ. Kasi nakikita ko. Sobrang tala ko. Kung may makikita man akong post vibe na Taskar. Sobrang hirap eh. Sobrang hirap nun. Wala na nga pang farm yung Taskar. Di man pa ipo-4, di ba? Si Axel daw. Meron. Ang sakat ng lane dito ng Fnatic ha, sa totoo lang. IO and Sven magkasama sa lane. Almost ang hirap nilang patayin dito because of the sustain and yung stun din. May disable pero, din sila. Pero what do you think about the draft, Casey? I was still go for Fnatic. I like the pick. Yeah, I really like the pick of Fnatic right here.
kompleto sa level yung sustain, yung pang-counter nila dito kay Faceless Boy na Night Stalker at the same time Sven IO na combo. Right now kasi si Sven mataas yung win rate niya as a carry kasi nga sobrang sobrang bilis niya mag-farm as a carry unlike other carries na kailangan pa ng Battle Fury and other stuff. But Sven is Sven with Ay, a clean. Ay, tas. Nagaganong pa eh. Diba? Ito si Sven. Meron siyang clean. Ang item lang na lagyan mo lang ng dalawang item, Echo Saber BKB, o kaya naman SY BKB. Dagdagan mo pa ng Aghanim Scepter. Pwede rin i-rush nila yung Aghanim Scepter dito. Pero, maganda yung heroes ng ngayon esports in terms of combo. Meron combo silang, combo oh, para ganyan talaga. RP, Echo Star, Earth Splitter, Chronosphere, and Sonic Wave. So, kapag maganda yung execution naman nila in terms of teamfight, maganda naman yung magiging resulta. Yun. Kaya lang, kapag naman pumalpak, sobrang ultimate dependent nila. Meaning, ang daming matatagal na cooldown yung kailangan mong intanin. So, kapag pumalpak ka, it's the right time for Team Fnatic to go and find team fight, diba? Tsaka wala naman inaantay yung Fnatic dito, Storm. Kailangan lang na mataas level. Si Sven, kailangan lang na dito mag-skill na maaga, kumuha ng dalawang items. Yung skills nila, God Strength, syempre, mahalaga din yan kay Sven. Pero, in terms of antaya ng skills, syempre, di research pa rin yung may mga pinakamatagal na cooldowns, diba? Right. Ayun, no? Pero tingnan natin, John Will dito, tag team by three heroes on the bottom lane. Pero Jabs dito, he's gonna TP out. And he's gonna be okay. And gonna be fine. Sa taas siya. Ataas naman kasi talaga eh. Yan yung magka-partner and then Tuskar and Nightstalker at the bottom lane naman. Wala, susundan lang ito ni Jals dito. Meanwhile on the bottom lane, mamamatay yung courier dito ni DJ. Uy, pero palaban na si DJ. Tsaka mga level 1 lang yan. To. Naku, napakasakit yung tag team dito ng isang Tuskar. Kahit ano na lang dyan. Oo, Tuskar. Kasi may iba, Tuskar tawag. May iba, Tuskar tawag. Depende naman yan, guys. Kahit anong tawag dyan. Yups. Pero Jobs dito, sobrang lalim niya. So, nagpapa-experience lang din siya. And player dito with a really good job na binabawas-bawasan niya lang etong si Jobs. Pero player, kailangan niya din mag-ingat dahil nga yung Sven papalapit sa kanya. Aha. Uy, nagpapaluan dito yung si Janwell. Pinapalo niya dito. Hindi niya sakit ang damage si Janwell. But it's fine, Janwell, kailangan niya mag-cool dahil masyado nang malalim yung creep wave dito ni Natsumi. Inko, maganda naman yung matchup dito, Storm, Spirit, and dito mo, super dikit nila. Oo, mahihirapan to si Moon at early stage of the game dahil nga masakit talaga yung Queen of Pain if up against Storm Spirit dahil, DJ the ball. Bash. One more right click. Oh! Namiss ko yung position. Namiss ko yung position par na DJ. Bigla. Haha. Pwede pa replay. That tip. Pwede pa replay. Slow mo na rin, boss. Grabe naman yun. Next level play. Alam mo kung ikaw yung normal na Tuskar na manlalaro, di mo na maiisip yun eh. Diba? Di mo na maiisip yun eh. Yun yung kaibahan ng isang pro player sa mga normal people. Uy. My God. DJ. Napatip na lang yung dalawa eh. Oo. Oh, kahit sila uy, patay na yan. First blood na yan. Pero, yun na. Pumaba. Kahit ako, napauwa ko eh. Hindi ko kayang gawin yun. Diba? Kung ikaw normal naman lalaro ka lamang sa Dota, hindi mo na maiisip yun. That's what... Nanginginig na kamay. That's why they call... April. Nanginginig na kamay ko ganun, tatanggap yun. First blood na ako. Pag ako yung gumamit ng tools. Yung mga pinabayaran sa isang pro player. Pro player, di ba? May mga ganong tricks ka na pwedeng i-pull off sa game. Try ko kaya yun, no? Marati yun itong ginagamit eh. Ipag-o mo yun. Pero di ko kaya yun. Nginig kamay na ako nung tanggap ko, napatay na ako kung ako siguro yun. Pero grabe. Anyway, eto na, DJ and Janwell, sapakan lang muna dito sa Deadly Bells. Pero syempre, eto,
go na kasi sa 4-minute mark. So, yep, ito na yung time ng mga supports na naglalaban talaga dito sa mga nasa taas. Deadly Bells. Sayang yung suntukan nila doon. Nasa taas lang naman si Playhard yung makakasecure ng arcane yun doon. Pero both sila kasi meron silang mga bottles dito. Si Ayo pala nag-bot. Ay, hindi. Kay ano to? Kay Storm ata tong bote. Hindi ko alam. Nag-bote po si Ayo. Parang labo naman makakuha agad ang bote si Ayo. Ano? Hindi. Parang ni-refill niya lang siguro. Ni-refill maybe niya. Maybe yeah, umuwi. Yeah, ni-refill niya. Ata? Hindi. Pa-check. Hindi pa natin ma-check eh. Pero teka lang, si Moon dito naghihingalo. Pwede siya patay ni Japoy. Pero buti na lang nandyan si Japs. Hindi ata, parang kay Jabs ata kanya! Na bote. Akala nyo ha, kaya ko rin bumili ng bote. Akala nyo kayo lang. Raven na iwan dun sa top lane, 1-on-1 against Scamberloo. Okay pa rin naman yung kanyang last hits dito right now. Pero si Scam, nakakapag-farm din siya dun. And Natsumi, grabe, ito na yung bounty runes. Lalabas na first night of the game. Ano na rin, makakuha na rin ni Nasaros. Nice, Masaros! Nice stun right there coming from Janwell. Grabe, sapakan dito ah. Oo, suntukan oh. Oh, nagtawag ng pinsan. Nandiyan si Moon. Hindi nananapak si Moon eh. Ang daya. Sapakan lang dapat, no? Tuloy. May normal. Ano? First blood. Going in for Team Fnatic. And that first blood is brought to you by PNXBet. User code Lupon WXC. Merong esports, sports, and online casino. But always remember bet responsibly, mga kaibigan. Yeah, peepallers. Raven, meron na siya ditong Morbid Mask. Hindi na siya masyadong magpapadala ng consumables. And pwede, pag nahirapan siya sa lane, pwede na rin siyang lumipat sa mga neutral camp kasi may natural flame naman yan. Jobs. Nasumit lang si Jobs dito na ayaw niya. Oo, tama lang yung ginagawa niya kasi alam niya malulugi talaga si Moon at the early stage of the game dahil nga Moon, if he doesn't have that ultimate, pwede siyang patayin. Pero play hard the next level play dahil they killed Raven here onto the top lane. Oo nga, no? Pares may cleave pala yung taas. Isipin mo kasi, Mama, ang nangyayari dito, si Raven yung nalulugi sa lane dahil nga si Jobs nandun sa middle lane, nakaalalay. Pero okay lang yun para sa akin kasi si Raven naman makakabawit siya. Meron siyang siya. Cleave God Strength. It's pretty easy for him to clear out creepy. Meanwhile naman si Moon, taghirap siya dito sa mid kasi grabe mang haras talaga eto si Play. Si Japoy. Japoy. Storm Spirit, but I mean Queen of Pain pa rin kasi talaga yun. Radiant's middle tower. Uy, nag-stun na rin. Uy, si Japoy nandito na, blinking in. Papatayin niya ata si Jobs. May wave pa siya. Available! Hindi namin nakita yon. Oh! Nice death right there. Jobs, nagpapakitang gilas rin. Hindi papauli si Jobs. Siyempre, kung may dodgy DJ, meron din si kuya mo. Jobs. Ay! Grabe naman! Jobs, no? Grabe naman yung reflex. The reflex of the pro players. Mga besi Wabs, pinapakitaan tayo. Okay? Sayang yung wave ni Japoy doon, pero okay lang. Nanakawin na lang ni Japoy po yung mga stacks dito. Yan. Double damage din for Japoy nandyan. Gamitin na lang niya. Pero andito na si DJ para ipagtanggol ang mga stacks ni Sven. Di mo pwedeng kunin yan. Sa tropa ko yan. Oo, so eto si Raven, kahit nasabihin mo na namatay siya isang beses sa top lane, once he goes to the jungle, bawing-bawi na yung isang Sven. Especially pag meron pang stacks na nakalaan para sa kanya. At saka, alam naman natin na pag may Sven, kailangan ang puhunan nyo talaga dyan, maraming stacks. Oo, at this is night time already, so Masaros dito with the double bracer and face boots. Napakayaman ng isang dito. Dodge. A Night Stalker. After dodge, guys. Oo. Nice tether. Nice timing. Siguro nice timing ng tether. Uy, nahatak! Uy, naku, delikado. Pero nice carapace right there from Playhard. So, Playhard dito, nag-wards. Sentry ba? Okay, sentry lang. Bessie Wap. Japoy, wala siyang Sonic Wave available. Kaya ba niyang patayin to? Pero magde-deward lang naman sila dyan. Magde-deward lang sila dyan dahil kailangan mag-ingat sa pagbato ng skills dito ngayon yung Neon Esports. Pero dahil alam nga natin, KJ, matagal mag-cooldown yung mga skills dito ng Neon Esports. So, they really need to get
get this done. Kumbaga sa kanilang mga skills. Kailangan tumama. Uh-oh. Kailangan mag-connect-connect ng mga skills nila. Ay, ako, patay si John. Naipit si John pero dito. Wala naman pong way to cancel out dahil cooldown pa etong void. Pero, uy, si DJ? Eto na, wala. Pero pwede siya ma-snowball, ha? Eh, Sonic Wave, ayaw na, baka ma-dodge. Hindi ko naibibitaw. Kala nyo, ha? Isang beses lang pwede mangyari yun. Tsaka di na kailangan din. Di na rin naman kailangan. Play hard, win the last seats, and hindi na. Ibibigay na lang talaga dito kay Chapoy. Kasi it's a kill. Akil is a kill. Pero yun na nga, mga kaibigan, ang sinasabi mo dito na sobrang tagal ng cooldowns ng big ultimates ng team niyo ng eSports. So they really need to execute their skills ng tama. So, tingnan natin, they're gonna push this bottom top lane. Meanwhile naman, si Masaro sa bottom lane nagpo-push din. So, it's gonna be 3 lang ng towers and jabs dito. He's able to TP out and yun na. Bibigay na. So, 1v1 lang naman. Top lane for Neon. Bottom lane naman for Fnatic. Nakatakot din talaga kasi lumaban sa heroes ng Neon Esports dito. So, ang ginawa nila dito, since yung bottom lane, maano na rin naman, mababasag na rin naman, why not trade na lang, di ba? And wag na nila i-risk na maka-chronosphere pa sila, and then masosonic wave pa sila. As long as a fair trade lang naman yung nangyari, pero si Moon, tingnan mo, yung laning phase niya talaga, sobrang lugi niya. Nahirapan siya. He's up against Queen of Pain eh. And kita mo naman kung paano nahirapan si Moon. Pero as time goes by, in terms of getting the neutral creeps and pwedeng makabawi sa farm, si Storm Spirit naman, mabilis siya makabawi. Kasi nga, mas mabilis yung cooldown ng kanyang electric vortex. Ay, hindi. Ball lightning. Yung ulti, yung first niya. Oh, remnant niya. Pero si Skem na tatakan ni Masaros dito. The silence will be there. And Skem dito. Oh, the fake nice RP. Gun. Pero here comes the Chronosphere onto two Moon. Dito Delegado. Here comes the RP as well. Sonic Wave. Nabura si Kuya Mong jobs together with Moon. And that is a great team fight for side of Neon Esports as they take down two heroes ng Team Fnatic. Hindi niya kasi pwedeng ano eh. Hindi niya kasi pwedeng i-wave yun agad kasi lalabas kasi si Io sa Chronosphere. True. Pero yun nga yung tinatawag nating even distribution ng skills ng Neon Esports. Right after the Chronosphere, may nakaabang na reverse polarity para hindi na magising ang isang Storm Spirit. A nice team fight for Neon Esports. Kinancel nga ni Japo eh, kasi baka mabuhay pa sila doon kung nakalabas pa si Jab sa ano eh, no? Sa Chronosphere. So, pero Japo dito, he's able to blink out and now DJ is in danger, mga kaibigan. Titrix ulit. Shard sa taas. Pero ito, si Sven with a stun on to do the, okay, the Warlord Spatch on Japo dito. And Japo is dead as his cooldown is still, as his blink is still on cooldown. Siya pa yung nangyari doon, no? Dahil si Queen of Pain blinking in, medyo careless siya yung nangyari doon. And for Fnatic, pag sumama kasi si Sven and the gods talaga, marang kailangan mo muna talagang manakbo. And alam naman ng Fnatic na wala pang ibibitaw ngayon yung Neon Esports. Wala silang Chronosphere, wala silang Reverse, they got no any skills to provide sa team fight na yun. Kaya malulugi talaga doon yung Neon Esports. Expect natin yan. Pero back to farming nang naman ang Fnatic dito as well as Neon Esports dahil may empower naman dito si si Francis Void mamaya. Kaya nakakasabay siya rin yung Void kahit na may free cleave. Kahit na may cleave yung Sven, may empower din kasi. So parang same lang sila. Ang problema lang talaga sa empower, kailangan mo dumikit kay Skep. That's true. Uy, dude, they got the vision. Naku, na-silence nga si Playhard dito. Pero nice eye shards right there. Pushing Playhard ng kaunti lang para hindi siya makapagbitaw ng stun. Easy lang kayo, guys. Game number 2 na to. Uy, sinapak si Playhard pero walang damage. Nice Scarface right there. Playhard pa nga yung Delegado dito. Nag-ball lightning in na. Etong si Moon. They want the reverse polarity. Mukhang hindi na dahil out of position na ang isang Magnus natin dito. Skewer out right there from Skem. Pero na-stun si Skem dito. Naku, another silence to be popped by Masaros. Grabe naman din dito yung tether ni Jobs. And ball lightning in once again. The Chronosphere. Apat! Pero may Sonic Wave ba? Meron! Yes. Ato yung sabog!
Pati pantubos, pero the RP on 2-2. Pero here comes DJ with a snowball. Sinama yung tatlo mga kaibigan. But the time walk in, Nats uminagabol. Pero Masaros, umaga na mga kaibigan. But the turnaround by the Fnatic. Inuubusan nila dito. Yun yun, Esports and Raven dito magsisecure na lang down ng tier 1 tower. Pero maghahabol pa yata si Japoy and Playheart. Pero Japoy dito yung blink niya dito is still on cooldown, and DJ is gonna snowball out onto the creeps just to get out from the team fight. As you can see na sobrang ganda ng setup ng Team Neon Esports. It's just that the damage is not enough. Labo, wala pa sa'yo masyadong hindi pa nadamay sa RP yung dalawa, no? Dalawa lang yung nahuhukot sa RP. Kung nadamay lahat yun sa RP, siguro walang ubus damage din yung Fnatic. Tsaka nasa labas din kasi si Raven. Nakaabang lang si Raven dyan, yung ginawa ko. Abang lang si Raven dito, isolating Janwell. Nakapagbitaw daw si Janwell, pero hindi pa rin enough yun kasi si Raven nandito. Si at saka yung nabig yun. Again, DJ! DJ the good boy! What are you doing, my friend? What the frog just happened for Neon Esports? Mm-mm. That snowball is enough to buy some time for the side of Fnatic. And nakapagbitaw pa sila ng maraming skills doon bago sila mamatay. For Neon, well, nice setup sana, pero the damage is still hindi, not hindi nila enough. Kaya eh. Kasi nakapag, may mechanism na, I believe, yung isang IO. Kasi biglang tumaas yung buhay ng kasama niya eh. Namiss ko to score ni Raven. Ay, ni DJ. Grabe din yung snowball doon, actually. Napilitan, the snowball save. Actually, hindi naman siya snowball save. Ano siya? Snowball to buy some time. Oo, pero si player dito natak na Electric Vortex and DJ gets the kill with that Warless Punch. Pero yung Pasaros dito, naghahabol pa. And napakayaman na din ni Raven with that Madness and almost BKB na din at 15 minutes. 15 minutes lang to, mga sir. Although si Natsumi, maganda pa rin naman yung farm niya dito. Nakakahabol pa rin siya. Pumapangalawa pa rin siya sa net worth. Pero still, Ray, Sven versus Faceless Void. I would still go for Sven na once na makakuha siya ng ilang items lang, dalawang items lang, palag-palag na talaga eh. Pag di siya naisama sa Chronosphere, paliwala. Pag hindi mo naman naisama ang isang IO sa Chronosphere, makare-relocate lang. Nakatrace talaga kung di isama mo yung IO sa Chrono. Oh no, Scam. Scam! Napapalibutan na si Scam. Nakatak na, mami mo, Casey, pero may Chrono Skirt. Na relocate, relocate! Air Splitter Moon might go down, and yun nga, Moon is dead. Plus the RP coming from Scam. What a turnaround play by the side of Team Neon Esports and Jobs dito. Nako, nabigyan din Raven dito. Makakansa pa ba yung kanyang TP? Hindi na siya inabot. And that Chrono Skirt saves the life of Scam. Hello? Hindi iba yung nirelocate niya eh. Sino nirelocate niya doon? Si Sven ata. Si Sven. Si Sven nga, pero doon lang sila nagrelocate. Oo, sa Gedmila. Gusto nilang lumaban sana, kaso hindi na enough eh. Sobrang all-in na dyan. After na, nice Chronosphere right there. Air Splitter to be followed. May Sonic Wave pa. Ang gandang angulo ng from Japoy and Masaros. Mamamatay doon agad. Ang tawag doon, jebaited.com.ph. Ang kailangan lang dito, I believe, ng Team Neon Esports is ganun lang, patience lang talaga. Para nagiging ano din kasi, nagiging aggressive yung Fnatic eh. Pero eto, dahil alam nila walang Chronosphere, walang RP, walang Sonic Wave, walang Elder Titans Ultimate. Grabe kasi yung combo nila yung once maganda yung Chronosphere ni Natsumi, wasak talaga yung pagmumukha ng Team Fnatic. Pero yun, lang. Yun ang nakadepende talaga kay Natsumi lahat. Kay Natsumi, nakadepende kasi, lahat. O hindi kaya yung RP kung merong Bleak Dagger. Kasi kung hindi niya makakorono or hindi mare-reverse, hindi naman nila magagawa yung ganong kagandang setup. So nakadepende pa rin to sa pagbitaw ng skill dito. No, hindi ko alam maganda kung naka-dagger niya eh. Kung maganda talaga yung execution ni Natsumi dito with this Chronosphere, dun talaga, yun talaga yung magdidik ka yes sa laro. Pero, guys, tingnan natin, once kasi napumalpak din yung Neon Esports, yun na yung opportunity ng Team Fnatic to go towards them. Pero we'll see ha, dahil eto, cooldown yung mga skills ng Team Neon Esports, anong gagawin ng Fnatic? Yun yung tanong. Would they go for a contest? Hindi ko sure kung nag-dagger yung Magnus eh. Alam ko Mecha. Mecha ata, sustain ata. Hindi siya nag-dagger agad. Siguro after ng Graves or ano, magda-dagger siya and then 4 stops. Kailangan din lang 4 stops. That's for sure. Para pag-iwas sa isang Night Stalker. Dahil alam mo na, ayaw mong
ayaw mong madikita ng isang Night Storm. And continuing the pressure on the top lane, mukhang hindi magko-contest din dito and mirroring lang yung gagawin nila. As the, mas mabilis naman sila bumasag dito compare sa Neon Esports because of the IO. Pero si Masaru's chasing, scam, ito na yung ultimate. Meron na din relocate and I think this is a pretty dead. Oh, ayaw nila, nag-cancel ba? Cancel! Oh, nope! Oy, DJ, nice pa tayo dito pero Masaros, lipad-lipad lang dyan, muna. And DJ with a really nice eye shard pero makakahabol. Eto si Japoy and Natsumi pero they're just buying some time and I think DJ is dead right here on top lane. So, ano na nila, kinancel? Kinancel nila? Ah, okay. Gusto na nila kunin yung outpost. Yeah, outpost. Pero 1-for-1 lang yung outpost dito. Nandito sa taas din yung Neon Esports. And nakakuha na rin sila ng tier 2 tower. Oh, objectives! Napatay dun si Tuskar, yes. But it's fine as long as yung Fnatic nakakuha din ng, ano dito. Nakakuha din dito ng tier 2 tower and the outpost as well. Kasi imagine kung nag-relocate sila dun and maubos sila sa teamfight. Kasi medyo alanganin din na din yung position ng relocate. BKB na din si Natsumi. Maganda, maganda yung farm dito ni Natsumi pa din. Oh. Palag-palag pa rin. 2K lang naman yung ahead dito ni Raven. Oh, yes. Tapos mabibigay na yata yung Roshan, freely, for the side of Neon Esports. Kasi wala eh, wala si DJ kanina eh. So, eto, free Roshan for the side of Neon Esports. And they are gonna go for smoke. So, another team fight na naman yung gustong kunin ng team Neon. And kung dito kailangan niya magingat, Japoy with the blink-in player naman, with the Vendetta. Moon, wala na siyang mana, pero player dito, munti ka niya na mahuli. Maubos pa yung mana doon yung minana-burn na si Mistorm. Oo, oh, feeling ko mauubos yung mana ni Storm Spirit. Yun na yan pa, si mana-burn niya lang, di makakaikot si Moon. Tapos pwede nilang kunin. Kaso, alanganin eh. Kasi nila isang maganda. Ooh, oh. Nice positioning from Fnatic. Okay, the snowball! DJ, pero DJ, mamamatay ba siya dito? He's just buying some time. And yun na nga, DJ will fall down. Pero it's time for Team Fnatic to go in. The buyback as well from DJ is here. Natsumi naman dito with real time. Okay, in Sonic Wave on the trees. Splintered as well. Connects on to 2. And the RP by Scam. Raven dito. Delikado mga kaibigan. He does have the BKB. But here comes the buyback on IO. Scam dito pinagpapalo. Pinagwawalis ni Raven. And Raven gets the kill. Pero teka lang, hindi pa tapos. Storm Spirit, he's gonna TP out. And he's gonna be okay. Pero Echo Stomp on to 3. Sleep tight muna mga kaibigan. Jobs, ito might be dieback. And he's gonna be dieback para kay Kuya mong Jobs. Nice Natsumi naman dito. The eye shorts. Napakaganda. Nasa raduan ng pito. Itong faceless boy. Pero meron pa second round mga besi. Wops, here comes the blink in. The time hook in as well by Natsumi. The chase is on and on DJ. Pero mas gusto nila yung core. Pero DJ dito, this is gonna be a dieback as well if he dies right here. Pero Natsumi dito, he doesn't have any BKB at all. He's gonna time hook. What? Right on time, Moon arrives with that Orchid Malevolence to silence out that faceless void. And that is a win team fight for sure for Team Fnatic. Doon may nag-buyback dalawa. It's fine. As long as nakuha nila yung Aegis. Ayun no, XP nakuha Gold. Nila, yep. Nakuha nila yung Aegis. Napapop nila lahat ng ultimate dito for the side of Neon Esports. Ano pa ang inahanap mo, di ba? Siguro talaga yung Chronosphere doon. Kung hindi na snowball agad ni DJ, pwedeng sa Neon yun kasi minus 1 agad sila. Makakapwest agad yung Neon Esports. But that buy time again from DJ. Who misses DJ? Yung ano kasi pag time mo kaya sa high ground wala silang vision. Pero alam nila nandun. Alam ni Natsumi yun. Ang problema lang, may vision talaga yung Fnatic doon. And then, na-snowball niya before pa magbitaw ng Chrono. So, grabe yung buy time ni DJ doon. Maganda yung mga, actually maganda yung mga bitaw ng Neon Esports. Kaso kasi tumagal na yung teamfight at may BKB na rin naman si Raven doon. Kaya naman niyang pumalag doon. So, siguro ko marami na Chronosphere. Again, so, malaki. Hindi namatay si Moon. Nakapag-TP out. Ano? Nakapag-TP out pa. Kung malaki yung responsibilidad talaga dito ng Faces Void and ng Magnus. Magnus, maganda yung RP niya. Maganda. It's just that yung Chronosphere talaga, dapat talaga, you know? Makikita naman natin kapag maganda talaga yung Chronosphere, maganda yung kakalabasan ng teamfight. Kasi masiset up yung Echo Stomp eh. Echo Stomp, Earth Splitter ng isang Elder Titan. Yep. Hindi, nagpapalit-palit lang sila, guys. Minsan si DJ yung 4, minsan si DJ yung 5. Pero mas madalas ng 5 si DJ, guys, sa Fnatic. Yuppie.
Pero tingnan natin, nag-smoke dito yung Fnatic. Pero kompleto na ng skills dito yung team na yun, Esports. So, we'll see. Fnatic is heading towards the direction of Neon Esports. It's gonna be play hard yung kanila makikita. But he does have the 4-staff. But the silence is there. 4-staff out by play hard. But it's not enough to save his life. And Raven is dominating stake already. Ano lang yun, Jeffy, na pick off lang yun for Fnatic to get some objective siguro. Oh, hindi na kailangan, hindi na mag-aganims, but pa mag-aganims, 'di ba? Para kay Raven, may Ion naman dito. Tsaka kung tatalon man siya sa backlines, baka may micro lang naman siya. So, kukunin na lang dito talaga niya is resistance sa Tanic and then SY. Yep, pero lalaban nata yung Neon Esports dito sa top lane na. Oh, speaking of lalaban, no Yopage na nag-blink in. Oh my God! Yule Scepter just to buy time, pero Natsumi nag-timeok in. Nako, pinagwawalis ni Raven and Natsumi dito timeok out para sa kanya. Mukhang masasayang yung BKB ni Natsumi, pero magbabalik si Raven. Another stun on Scam. Can they bring him down? Here comes a Warlord Smash, but the RB will be used on Raven, pero Jobs is here. He might fall down, pero he is very low. On the other side naman, Moon with a zip in. Kaso Scam nahuli together with the two heroes of Team Neon Esports, this might be a team wipe. And yun na nga, nagkagulo-gulo yun Neon Esports dito. They don't know who to target with that team fight. Even me, hindi ko nakita masyado kung saan namatay si Japoy eh. At saka si... Nag-blinkin kasi si Japoy. Natsumi. Ayun, no, tinan mo yung replay. Sobrang gulo. Yung Storm nasa likod. Natsumi, nag-timeok in. Pinagwawali siya ni Raven. Hindi niya kaya sabayan siya eh. Hindi niya kaya sabayan yan sa paluan pag naka-Godsrank, tapos pare sila naka-BKB. Ayun, no. Si Munata yung pumatay sa void. Ayun, dun pala. Si Masaro sa likod. Aha, si Masaro. Ayun, camera nasa, ano, sa may spend kasi. And then, naging sobrang messy lang talaga ng teamfight na yun for Neon Esports. Kaya hindi ang laki ng chance na matalo ng Neon Esports pag hindi sila nakapwesto. Kasi nagmamatter talaga yung positioning dito ng Neon Esports. Kasi ngayon, combo-combo sila eh. Yung combo-combo talaga versus dun sa Fnatic na, well, may combo-combo din sila, pero pag, again, pag out of position ka, yun yung chance ng isang Night Stalker and Storm Spirit na talunan ka kaagad-agad. Siyempre, natakot na din si Natsumi dun. Pinaghahampas siya eh. Tsaka naka-madness ata siya pag timeok niya. So, pinagpapalo siya ni Sven na naka-Godstrand. So, yun ang nga kailangan talaga magandang positioning for Neon Esports to win teamfight. Dahil nga maganda din naman talaga yung kanilang combo. It's just that they need to execute it correctly. That's true. 13 and 17 is our score on the board. 9k gold lead nasa side ng Fnatic right now. And in terms of network, in terms of map control, nasa kanila ngayon. So, ang tanong dito for Neon Esports, ano? How will they reclaim this? What do you think, Ate Casey? Paano nila, ano, makakabawi? Unahan lang nila. Siguro scout lang for play hard. Gamitin niya ng gamitin yung kanyang Vendetta para makakuha ng some information. Kasi dun magagaling kay play hard. Kung makakakuha siya ng magandang information, makakapag-set up sila ng maganda. And unahan lang talaga ni Scam. Tingin ko kailangan ng dagay ni Scam dito. May dagay na ba si Scam? Scam, I believe, meron na ata at this point of time. Feeling ko meron na siyang blink dagger. Pero tingnan natin, medyo maganda yung position dito ng Team Fnatic. This is gonna be around play. Pero nakita si Jonwell, so they know the position of Team Neon Esports. And speaking of Jonwell, he gets caught by Masaros dito, the son of Raven, and the right clicks enough to bring down Mr. Jonwell dito. Meanwhile naman, play hard with that electric vortex. Napakaganda for Moon. Two man down for the side of Neon Esports. Japoy up next. Nagpakita ka pa sa mapa. And yun na nga, Moon dito. Here comes the Yule Scepter dodge. But the problem is Sven dito with the talent tree na may pang dispel, pero teka lang, si Natsumi dito, he's able to time out and TP out as well, but DJ with a blink in canceling out the TP of Natsumi, and Scam on the run, he's trying to TP out as well, but Candy chase him down and cancel his TP, and nope, he's gonna TP out back to safety. Pero yun na nga, Neon Esports dito, sila yung na-smoke, pero sila yung nadali. Ganda ng pwesto doon ni Masaros din. Alam nila na anytime pwedeng mag-smoke dito yung Neon Esports. Kasi yung Neon Esports dito, yung hero nila, they really need to pop their smokes before they go. Yeah. Kailangan, kasi nga, yun din nga, ulit-ulit na nakikita. Kailangan maganda yung positioning dito ng Neon Esports. Nakita din kasi si Jonwell eh. Oh, yun yung mahirap doon, naunahan na sila. So wala silang magagawa at alam na ng Fnatic yung kanilang location. Kasi nga,
nakita sa smoke si Januel kung saan siya papunta. Yes. But this is not the end for Neon Esports. Wala pa namang basag do. Wala pa namang, hindi pa naman nakakabasag yung Fnatic dito. Siguro for Fnatic, they are waiting for the next Roshan, I think. And sila yung kukuha nun bago sila humi-ground. Kasi nakakatakot pa rin naman dito yung potential combo ng Neon Esports. So they need to get the Roshan first before they get into the high ground. Yes. Pero eto na, napakabilis lang ng pagro-rush ng Fnatic dito. But I think magkokotest dito yung Neon Esports as they smoke up heading towards Roshan. Pero aabot nga ba? Pero na-cancel na yung smoke nila and mukhang matatapos yata yung Team Fnatic with the Aegis of the Immortal. Nice. Pero Masaros dito gets Chronosphered and Sonic Wave will be committed as well. Pero play hard dito na Stun Raven but the RP on the 2. But DJ with a snowball save once again. DJ dito. Pero tingnan natin, hindi pa tapos ng laban. Raven dito with a God's Rent. Natsumi is able to time walk out. Pero here comes Raven with another stun to control down Mr. Natsumi. And Natsumi is dead. Who's up next? Here comes Moon with a zip in. Januel dito get his slowdown with the overload. Pero Moon once more, he wants Scam. And Scam dito nahatak with an electric vortex. And 4-man down for Neon Esports. And I think this is it for Fnatic. Na, pagka may snowball talaga itong si DJ. And then kahit sobrang ganda ng RP ni Scam, kahit maganda yung bitaw dito ng mga skills ng Neon Esports, basta may snowball save, may hihirapan talaga silang gumawa. Of course, paano makaka-free kung may snowball? Okay, oh, Japoy. No, Japoy dito. Get silence, but he does have the Yule Scepter. Pero tingnan natin, mukhang mahabol siya ni Moon. He does have enough mana to zip in and kill Japoy. And team wipe yung nangyari for Neon Esports. Mm-hmm. And nakomit din yung mga Chronosphere. Siguro kung namatay dun si Masaros, yes. But that was a very, very good save from DJ God. Oscar, God! Pa din talaga. Walang kupas ang kuya mo, DJ. Mag position 5 man ako, puso ko pa rin ay position 4. Grabe, mag position 4. Di ko yan kaya. Pero oh, Scam dito will miss that. Okay, skewer. Pero Natsumi dito will time walk in. Pero DJ is low. Pero he's still alive with that magic wand. Pero Masaros dito. Okay, meron naman siyang BKB. Grabe, no. Nakikita mo yung progress dito ng Fnatic as BTS. Oh, Playhard, patay. Patay na si Playhard for sure. No buyback for Playhard. And once again, Fnatic dominating on the game number 2. Di ko alam, that video binibigay yung IO talaga. Pag Fnatic yung kalaban. Kasi kita mo, si Jobs, napaka-flexible niya sa pag-IO niya. Uy! Jobs dito, pero nag-BKB eto si Yopaj. Pero Natsumi gets stunned and gets killed by Team Fnatic instantly, mga kaibigan. And GG will be called by Neon Esports and Fnatic Security 2-0 with this series. 24k or 26k gold? Yeah. Congrats! Maganda yung draft nila dito. Nakuha ulit nila yung IO. Nakuha nila yung Tuskar. Super flexible ng... siguro yung isip ng Neon Esports, pwedeng mag-position 4 ulit yung IO. Pero nakuha nila Tuskar. And then nagpalit pa sila ng role. And naging maganda naman yung kanilang pagpapalit ng role. And tingin ko talaga... mahirap kasi i-execute yung heroes dito ng Neon Esports. Malakas! Pero yeah, mahirap i-execute, lalo na antayin mo pa yung mga cooldown niya. Not unlike Fnatic. What a really good fight up against both teams. Pero grabe yung mga clutch plays ni DJ talaga dito. DJ and Jabs. Grabe yung mga snowball save ni DJ on this game. Tsaka yung mga eye shards niya, no? Sobrang annoying sa team fight talaga. Pero yun na nga, guys. Napakagandang series. 2-0 by Team Fnatic. So, abangan nyo guys, meron pa naman game number... meron pa series, last yes, series. And TNC. That would be Team Dog and TLC. Mm-hmm. Ganda ng laban na yun, ah. Oh, Armel versus Abed. So, huwag kayong alas, guys. We're gonna take a short break. And after the short break, proceed na tayo sa ating last series, TNC versus Team Dog, guys. Bye! Bye-bye!